Naka-live yan ba? Okay. Alam nyo na? Kailan pa uwi? Dito ha? Isa po ba? Nalagi na yung bro. Pwede po ba? Ulit. Pwede ba? Hindi po ulit. Ayusin nyo ha! Ikaw po mag-opening tapos susunod ka na. Unang Kaya babae. sa akin ano ha, 27 Doon, ikaw doon sa Grades to age, mga lalaki. Pagbalik natin, sabay sa kanya. Yan. Best ko ha! Best ko ha! Two boys, there's one girl.